Rampa, pak! Vital statistics. 36, 10, 100. Da! Hala ka. Hi vlog, welcome to my guys. Nami karon dere sa street with the team Wakwak. Say hi to the vlog. Hello, we're here live The again president at is Butya. present. We're here again. Outfit daw rampa, pak! Vital statistics. 36, 10, 100. Da! Oh, di ba? Dayon, nami food dere unsa ni? Lauy, para sa mga ekals manong tani pero ako'y mukaon ani oy bahala kay ngadto sila og kuan, Osmeña. Bahala sila. Ba, ako itlog ang tutok ko. Kauntag quick. Quick nga dili itlog. Hotdog siya. Ngay na dula. Lami. Asan ninyo gipalit sa pinian? Barato ra kay dili dai. Tagsingkura puro. Hoy. Amo lagi 100 pwede na mo busuga. Di man ako ni hotdon pod. Ako lang po sila sobraan ani. 100 ang pwede na mo busuga rin. Tubuan siguro Brazil oh. Dili, ako dito doon kay. Oh, hindi di man hapon. Quick nga hotdog. Nay sasawan diha. Masaw na ako pag magkabulingit ko. Dayon fried siomai. Dili na pa kay cook. Butan kay team wakwak ila kung ipakaon. Kana mabusog. Ang siomay dito ko nabusog sa siomay. Nami pud lang siomay no. Fried siomay tagsingkura. Ang buok. Nami robo. Mag-vlog ka rin. Ang ano, Lapit ang rin ano. sunod ba? Mag-vlog ka. Aman manghapit. Sa pinyan. Kanang kompleto pud ang team wakwak. Kita na din tulong. At lang mga boys karong bibo. You know, siguro. Samdi ay. Sa bugat ito, balik kay Manit, pwede na busuga siguro adto. Samdi ay. Off to Tipakahan to buy ice cream. Charot. Ang pinakalami nga ice cream sa tibuok kalibutan. Ice cream. Sana icy? Icy. Icy? Ace? Or icy? Ice cream. Ice cream. Kani manggod. Ito man, patay niya. Ano ang puha? Kani kape. Pwede ko sa resulta. Ang saya Kaya kakita na, iala mo niya pa rin. Kani kape kay aron mura ra pugag na ngape. Bangko mo na tuloy. Tuloy, bangko mo na ito. Unsa day ni mura ganahan lagi kay kaana. Oh, watermelon. Melt melon. Duha ka ing ani yare, duha ka coffee. Duha ka watermelon, oh milk melon din. 44 all time. Ma'am, okay ra ka diha, ma'am? Yeah. Nakita na yung gusto kong bibiboy dito. Duya pud na imong vice president oh, tanawa ro. Hoy. Yung video ka. Ang mong vice president na hapla. Lubog ang style ni. Ayo papalita mig lapad. Kanang lapad nga. Sponsored by Tanduay T5. Ambot. Duha. Kuan mo na sila broken. Basta broken magtanduay man gyud. Naman, mineral water niya itong dako. Hoy, tanduay baka naman. Baka naman sponsoran yung kami ng bonggang-bonggang ano. Shot puno. Nakasinsiyo diyan pas laki sa usakang book veggies. Ay wala yan mo ko'y dala seal. Ay dara ambot pila ni. Dayoan. 5. Wala sa tubig Oh, dahil sige. baligya. Sa yun.
Mostly, mineral? Wala may mineral, Jane? Kuha na lang. Sprite. Sprite. Hala ka. $2,000 later. Ma'am, ano pong masasabi nyo nga sa oras? Sabi ko, ay uwi na tayo. Anong At masasabi hindi na nyo, tayo ma'am? babalik dito. Ma'am, ano pong masasabi nyo, ma'am? Ang Na, masasabi po namin, naghihintay po kami ng kaibigan namin na pumunta dito galing Albinda. hindi. Mahuli na ta. Upon listening to the interview, you discover something that is Ala kong bagay ay. Something that can really hurt me. nasakitan or nasakitan. Ma'am, anong masasabi niyo, ma'am, na you discovered something very hurtful You word? know me. I am the best interviewer of the world. You know that ikaw ba? Hoy, abi pa lang mga marupok kayo ta diri. Uy, kinaka-video. Dili. Abi pa lang mga marupok. Dili lugi ako pagkungko. Hoy, dili ba logi no, ma'am. You're the best interviewer in the whole world. What can you Yes, say about that? Because I am the president, I know how to do that. I know. Kabalo kay kumu Dilipil. Masama mo sa kanta na to. Song of the day. Bakit nga ba mahal kita? Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Bakit nga ba mahal? Kita pa ka ng iba. Ako sa'yo. Hanggang kailan? Ay, Ginoo. Tama, ano? Ayo, dili sa tabag iyo kay niya tabag inom og kanang daytig sagang kay lisod kayo. Nay magbaoy, nay magbaoy. Ha? Nay magbaoy lang inaalaki sa magbaoy. Nay magbaoy jud og nay mahubog karon. May bay. Itong interview Porsche. Nga naman. Ay, Ay, agi magod sa atbang nga naitindahan. How na shop sa Loyo. Yate nagsugod. Grabe pa kayo maka-interview. The interview begin. This is the show. I like the show. Welcome back to my talk show. This is my talk show where you can get the information for everything. We investigate. Clear and clear portion. If you have something to do for me, for what do you call that? You need an agent, please contact